Ikaw na bisig ang siyang nagbubungkal, ikaw na pawis at dugo ang tanging puhunan. Ikaw na bihag, dukha't hinahamak, ikaw ay bayani, dangal ng lipunan. Itong tanikala ng pagkalipin mo, unti-unting dinudurog hanggang maging abo. Itong nakalukob na agilang dayo, pilit iginugupo ng layay mapasayo. Sa tuwina'y taglay, iba yung pag-asa, buo ang hangaring wakasan ng pagsasamantala. Sa daluyong ng daang libong nag-aalsa, itatanghal kayong bayani, kayong magsasaka. Shout out po sa mga kalingap natin dyan. Iba yung pag-asa, buo ang hangaring wakasan ng pagsasamantala. Hello po, good morning. Ito po si Kalampitos. Subscribe po ninyo si Kalampitos. Yan, di ba benta? Sige po, subscribe ninyo. Subscribe nyo po, Kalampitos TV. Ito. Subscribe po ng YouTube channel. Tulad ng pagsinag ng harap. Viva, mabuhay, mabuhay, ang mga Ginoo ay pinatugan. Viva, viva, buhayin, buhayin, ang mga... Magandang hapon po mga kalingap. Ito po tayo sa ating palaisdaan kung saan ay napakarami na. May mga anak na, ang dami. Ayun o. Ayun po, tingnan natin. Ayan. Ay mga kalingap, ang dami. Ayun o. Ito mga kalingap, sakto yun mga December pwede na yun, ano? Ang ating mga tilapia at ipamamahagi natin yan. Dami na, nasa libo yan, ano? Bukas na tayo mamingwit. Ayun o, parang nag-uulan mga. Yan, nakakatuwa. May mga anak na po sila. Ang dami na nilang pamilya. Grabe no. May nag-aabang lang doon sa dulo. Hiling-hiling. Ito po yung binibidyo natin yung ang tawag diyan tilapia porn. Yan busy sila sa pagkakain. Eh po parang umuulan pero hindi naman. Ang dami nila. Sa dulo. Yan yung mga inanin, ano? Pero may itim pa rin, pero ang liit. Bansot? Yun. Karamihan. Maraming bansot to. Mga anak na yan. Ito mga ano. Ito hindi to bansot, ano? Mga nauna. Grabe. Mga itim. Nakakatuwa mga kalinga. Ayan.
Pag pumunta po dito si Bebang, mga kalingap, mamimingwit po kami. Bahala na kung ano malaki o maliit ang huliin. Isa pa. Ubos agad oh. Grabe. Sige, pangyayin na. Nanganginain. Ayun. Nag-ipon-ipon sila. Ayun. Yung maliliit. Ano sum. Natatakot. Yung kanina pa yung kain ng kain. Ang bilis pati ano. Yun talaga. Dami. Ayusin ko lang yun. Sige. Eh mga kalingap, nakakatuwa. Sakto pati umulan ngayon. Presko sila ngayon. Ating mga alagang tilapia corn. Ay, meron dun eh. Siyempre, mas pipiliin na siya bulati. Oo. 10 minutes na. Di pa. May mga kumakain sila mga kalingap. Maliliit pa yung iba. Pero may mga malalaki na rin. Nakakatawa panoorin mga kalingap. Dami na. Mga nanganak na kasi. Ayun. Mga biglang sumusulpot. Ayun, ang dami. Grabe ang dami. Daming anak mga kalingap. Naubos agad yung mga pagkain. Mga masisigla sila. Grabe.
Ito mga kalingap. Nagukay po kami ng bulati para pampain sa gagamitan pa natin ang kawain. Tapos ayan na bulati po yan. Ito yung tinatawag na bulati sa English worm. Nakarili na po. Dati na dito. Gagawa po tayo ng paminggi. Chichay. Ganito po sa probinsya mga kalingap. Talagang yung mga OFW na homesick. Panoorin nyo lang po ang mga vlog. Matutuwa po. Aray! Aray! Sabi na manuhan. Tara! Let's go! Try muna ako dito sa paunahan tayo makahuli. Magpapaunahan po kami kung sino muna makahuli. Sana din mahuli. Dito tayo mga kalingap sa isang palaisdaan. Ayan mga kalingap, ang pinakamalupit na huli natin. Pwede na po natin itong ihawin. Pero kawawa, papakawalan po natin. Dala na yan dyan kasi sa bangit pag nahuli yung mga yan. Tapos mo muna. May nahuli na tayo. Ayan mga kalingap. Nagpula. Ang liit mga kalingap. Oh. Hinod ko na. Balansa. Ayan na. Papakawalan po natin kasi maliit. Hindi po natin matchimpoy yung mga malalaki. Mga nagtatago. May malalaki na dito.
Push ko na. Mamaya. Ako lang. Oo. Ha? Yun yung malaki. Ito. Hindi ko napakawalan. Naka-record. Pwede na yan? Ano yun? Malit pa. Sige. Okay na. Okay na. Dakulaon mga kaling. Kunin natin. Wala tayong makakuha dito. Wala tayong makakuha dito. Ha? Pakawalan ko. Nawa. Ano yan? Tikman ko. Titikman mo lang. Pa tayong ano doon lagay. Pintong ko na. Ansot na talaga na. Wala na. Nakawala yun. Ay, mga kaling. Kapula na. Tara. Dali natin. Nakahuli tayo ng napakalaking isda. Mas maganda ito mga kalingap pag nag-ano na. Yung sobrang laki na talaga. Matataba ano? Maliliksi. Ano doon? Para... May bulati ka pa dyan. Meron na. Ano pa? Yan. Uununin daw po ito. No? Ito manghuli tayo. Team Kalinga dance, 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 dance. Team Kalinga dance, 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 dance. Team Kalinga ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di
Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damianay napapainda.